long time no ride. So, nagbatag pa dito. Grabe. Grabe ang mga hamog. So hello guys, good day, good day, good day sa inyong lahat. Mahamog na umaga, mahamog na linggo. So after a month, nakapag-ride ulit tayo. Masyadong busy talaga sa trabaho. Pero yun nga, ganda-ganda dito sa Ligaw. Sa Albay tayo, Ligaw Albay. So pupunta tayo ngayon ng Manito. Sus, grabe hamog dito sa Ligaw. Grabe, kakaiba. Parang bagyo, parang Tagaytay lang ang feeling. Tagaytay. So yun nga guys, gamit na gamit pa rin natin ngayon si Dominar. So bihira lang dito magamit, ngayon lang ulit nagamit. Ano oras na? 7:21. 7:21. So hello guys, dito na kami. So ito na yung mga kasama natin. Tayo naka-Dominar C900, isang Kawasaki 6R sa likod at Yamaha R3. Yan. So yun nga, pumunta na kami ng Manito. So dito kami dadaan sa may yun talaga
Sorsogon Province. Sorsogon City na oh. Aray ko! Pero sumasayad siya tang butso ko. Pag nag-aargan sa kanan, solid. Padalagahan nagsusunod sa Toya so rider ano. Tapos may ano pa, may ADB. May ADB pa sa kung nagsusunod so nailing mo set si rider sa likod. Nagsusunod. Rider ba ito? Rider ba yun? Yeah, rider. Grabe ang bakla din eh.
Sige, sige. Next time naman, next time ulit, next time. Kita, sa'yo naman kita. Ah, tara, tara. Alright. Ay. What the hell? Oh my God, no way, yeah, yeah. Madun ako sa baba. Ganito ako sa baba. So yun nga guys, ito na nagtatapos ang aming vlog, So from Legazpi Albay to Bacon to Manito to Bacon to Sorsogon City. And ngayon naman pabalik naman tayo ng Albay kasi half day lang tayo, pauwi na rin tayo sa Albay kasi may mga lakad din tayo ngayong hapon. So yun nga, nag-breakfast and lunch tayo. Nag-lunch tayo dito sa Skyview, dun sa kinainan namin kanina. So sulit na sulit. Shoutout din sa mga kasama namin kanina. So since mga lakad din sila. So yun nga guys, let's go home na at makapagpahinga naman kasi habang tumatagal yung panahon hanggang nagkakaedad tayo, humihina na rin yung ating lakas pag-ride. Aray ko. Thank you guys. So ulitin, paalam. Natigyan na ka mo? Sige, next time ulit. Tigipirot ako. Sige, sige.